subscribe sa aking YouTube channel, please pa-subscribe naman po at pa-like and share ang aking mga live at saka mga videos. Thank you po at saka pakisuportahan po natin ang aming team leader na si Sir Will Lipat. Maraming salamat po. Ayan, dito po ako sa ating tindahan. Ayan, ngayon ang gagawin ko po ay isa-silent ko po kasi ang dami pong mga music ngayon dito.